Yung video ko dito, yun ang maraming videos. Videos? Yung videos ko dito, videos? Ano ba yan? Yung video ko dito, maraming views. That time, yung nag-video ako dito sa may gilid ng Gumaka. Ayun, so una-unahan, medyo magpapahinga muna kami. Well, masakit na ang aking puwet. Masakit lang sa puwet. Oo, nalipayang tayo niya. Naka abala sa ano. Woo! Teka muna, masakit sa puwet. Okay. Dagat ng Gumaka. Sa gitna malinaw, sa gilid madumi na. Ha? Ano yan? Impanta. Real. Oo nga, Real Impanta. Ano ba yan? Ito yung kainan na sikat dito. Dati kubo-kubo lang yan. Ngayon may magandang pwesto na. Masarap pang sabaw na tanggigi dyan. Ayun na nga, bad trip tong init na ito. Basa kami tapos kayo iinit. Okay, time check 10:30 sa Gumaka town proper. Yan, tagas muna kami. Okay, papasok na kami ng Lopez 11 na 11 AM. Medyo naabala kasi kami pa nagpapagas. Tinatanggal lahat yung mga gamit bala. Dapat ganitong oras nataragay na dapat kami ganitong oras. Maulan kasi tapos pa nagpapagaan maabala, tanggalan lahat ng mga tali. Ulan na naman. Pagparentindihan ang ulan, hindi tayo matapos ito. Kita kahit parentindihan ito, hindi kita matapos ka na eh. Welcome to Kalawag. Alright, Kalawag na tayo man. Alas 12. Naabala kasi kayo ano ka pa kami, na tanghalian pa kami, kaya medyo naabala saka maulan. Sakit na ang puwit ko. Biyahe sa Bicol, masakit sa puwit. Isang road na tayo. Ayan o, bangki o, bangki. Para tayo nga sa racetrack. Ayan o, bangki ulit. Kumarinis na tayo. Nanguna na naman siya o. 1:15. Camarines Norte na tayo. Tagbugon. Alright. Taga mo na. Masakit ang puwit ko.